Ayan, at nakalive tayo ulit. Thank you very much sa lahat po ng mga PSU, Pangasinan State Universities. Thank you very much sa lahat po ng mga nag-rent dito sa amin. And happy graduation po sa inyong lahat. Happy graduation and congratulations. Ayan. So, pagbatihan mula sa Maria's Fashion Shop. Sa lahat po ng student na nanggaling po dito, yung mga nag-rent ng Pilipiniana at Barok. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you for choosing Maria's Fashion. So, ayan guys. Pasasalamat sa lahat ng mga nag-rent ng mga student ng PSU Binmalay, PSU Lingayen. Ayan, thank you for choosing Maria's Fashion. Congratulations and happy graduation. Ayan. Okay. Hi guys, at mag-open tayo ulit ng vlog. At nalit na ito eh. Pilipiniana. Hi guys. Hi.
Darating na ako ng Pilipino namin isa. So, mamaya yan mag-open. Mag-unboxing po tayo ng Pilipiniana. Ayan, galing sa GNT. Pinagdala sa GNT. So, ayan guys. Ayan, Chinese collar. Ito, kakarating lang nalit na siya. So, ito po yung Pilipinado na Chinese collar. Small size. Ang cute ng small size. Kaya lang, wala na, huli na. Tapos na ang yung graduation. Nalate po kasi siya. So, yung hanger na lang natin. Pero bakit? Ngayon na po muna ako mabayaran or after po, ano. Kailan na? Sa 30 po gagamitin. Ay, ngayon na nabayaran tapos sa uling nila lang. Saan? Yung ano na, yung... Bakit? Dumidilim! Bakero. Naniyot to. Ito po, sir. Ayan. Sige po. Yan naman. Magkalansan na gano'n ha. Sige lang po. So ito, marami tayong Pilipinyanang dumating. Baro. Out lang ha. Sana yung barong natin? Notebook. Barong. Anong pangalan? Ano po sa rin? May dala kayong ID. Baka ba mo, Rosel? Tagaro manday? Okay. Wag ng ID. Hanggang ganun din malagay, talo ay bibi lang po, si Tito po, baba no. Ah. Meron ba ng may kang umanday? Saan eskwela yan? St. Andrew. Manuro mo St. Andrew Sa St. Andrew yan? August 30 din? Ano mo pa sila? Tawa mo para dyan. Hello? Nanay. Hey. Kasi ang tumingaran mo Uli ba ka naman ito? Ay, ano ba yan? Ang tingaran mo? Jasmine po. Jasmine Bernadas. Bernadas.
Freedom. Parang pamangkin mo rin. Yung mga ripunis. GB. Bisaya. Ay, classmate niya si GB. Taga, ay, sila nalaglag na sil. Alin? Ay. Bernardo si Katulaba. Saan siya sa Manday? Lisim. Manday Lisim. Manday Sitio Lisim. Kabandaan to si Arlene. Ang spelling na Lisim? L-E. Double L. Ha? Double E. Double A D S-I-M? Ah. M. Ate na masaman data interview ko ni. Antay cellphone number mo, ano, Miss Ang tumingin sa Jasmine. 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 Antay number mo? Cellphone number. 09 60. 60 853. 853 0602. Saang school? Gaganapin mo. Sa St. Andrew po. Sa St. Andrew. Bonang Wika? Opo. Ah. Anong size? Anto ka na size L? 14. Pinatumba. Hindi ka. Nutin maragam ano na. Maragam sel? Hindi ka balang ko. Lulukon sa ano. Ang ganun yung maragam. Ay. Dada ko sa nambon ka natansil. Ha? Dada ko sa bonang wiko. Dada ko kumunso ista ko. Dada ko sula ko to. Ang takin balot. Ang gapong mo sa stocks ko. Kakainis lang. Puro. Wala na dyan. Wala na anak. Diba? Dada isa sunanal ko. Pipigaro. Oo. Pinagara dyan. Pasain mo eh. Pasain eh. Oh. Takapa ni JB. Diyan na lang. Sasauli nila pag diyan. Sasauli nila diyan na lang ha. Tripula? Oo. Ha? Oo. Sabi mo, Ning, ay pati pati kaya. Green bag. Green bag mansel. Green. Okay. Uy, print po lang. Kamay nga. Kalag tayo. Green. Tapos may TGB. Di. Red. Oo. Red. Dapat pala araw-araw ko nagla-live dito ay para nakikita lang ng mga nagre-renta. Diba guys? So ayan, nakapag-unboxing na tayo. At meron tayong bagong ati-atihan din. Hindi ka tayo ipakita natin. Dahil si Josephine Garcia nag-message. Diba ta? Again.
Tanong mo. Sil, ang timirindan ta sil. Narasan nakala mo sil. Singa narasan ka dyan. Sinya to. Apan singkon to ah. Ano mo ni? Pinanok na ni Manya. Nupok pala. Ni pinanok lama. Nupok pala mo yan. Pina-reserve ko naman ay. Yan, sarang pikarga rin yung plastic ay. Alin yung nandun na? Atadihan. Andito, matagal pa yan sil. September Ditan 4. na, ditan Diyan na, na. oh, diyan na lang muna. Papel ko ay. Ah. Bakit finish eh? Hindi pa siya finish, bakero. Hello, Alex! Sir, dito ka sila nga. Wala dito. Para kunwari ikaw yung nakalive, iba yung mukha. Hindi ako lang lagi ang nasa mukha. Hello, Alex! Ano yon? Comment ka sa ano ko sa YouTube channel ko ah. Punta mo ako sa YouTube channel. Michael Monghe. Hello, Michael Monghe. Mega shout out. Ha? Michael Mongke. Oh. Hindi ko alam. Di ba si kami ang muka? Tapos si kami. Oo, siguro. Pa-shout out po sa lahat at pa-view po ako sa aking YouTube channel. Musta na, idol? Ah, ito okay lang din. Dito naman tayo. Ito, okay lang din naman. Nasa shop lang din lagi. Bahay shop, ayan. Walang panahon na maglamierda. Alex, andyan ka pa ba? Pero bakit nagdidilim ito ay bakero? Nani, sorry. Ay, siguro ano ito, kaya nagkaganon. Pa-view po ako sa aking YouTube channel. Wala? Asibeda. Wala. William Asibeda. Mega shout out. Please don't forget to like and heart yung aking live at sa live ko sa aking YouTube channel ko, Bianca Queen Mix Vlogs. Ay, hindi pala. Sa kabila pala yon, sorry naman. Queen Passion and Travel. Ayan, dito lang mo tayo ngayon. Pero sa ngayon, wala akong ads dito sa YouTube channel ko kasi hindi ko pa nabubuksan. Tayo ng sel, kainin natin. Kita mo na? May bitangat. Oo. Meron din diyang lumpiang gulay. Pero ayoko. Ang gusto ko ay mami. Gusto mo? Hindi pa yung kaganda lugaw wala Oo, pananginan. may pananginan siya. Hi, mega shout out. Nasaan na ba? Mag-comment naman kayo dyan. Usap tayo dito. Chat tayo dito sa sa live ko.
dito sa YouTube channel ko. Queen Passion and Trouble. Queen Maria Passion and Trouble. Ano ba yan? Nakikita yung pera natin na konti. Yung pinagbentahan po namin ngayon na si Rosel. Ito sila. Oh. Ay, Sel! Gusto mo ikaw na lang bumili ng padlock natin na bago. Saan? MCC. Baka mag ano na. Akin na yan. Ito na lang. Hindi ko alam kung magkano. Nakabalot. Oo. Yung pag ganyan na, yung nandito sa o yan, nakita mo yung padlock doon sa parang Among ko. Ano ba among ko? amo ko. Garo. Isa, ay dalawa. Dalawa. Oo. Sira kasi yung padlock kasi namin. Ang hilig naman ni Sel dito sa ano ay ayun oh. Tayo man tayo ng dingdong. Parang ginawa ko promising. Agi katawan. Manter-ter may kinay. Yung mali, frustrado. Okay, shut up. Yung mali. Yung mali, ha? Okay, shut up. Yung panlong kapag Ano po yun?
niya? Filipiniana? Hindi parang ghost siya, pero Pangbata? Yung pang Bagyo? Para sa Bagyo? Na kasuotan? Bukas, meron. magkano kayo? Yung may sas dito, tapos sa inyo po yung black sa loob na susuot, tapos palda. Tapos meron sa ulo. Head dress. Yung vlog, kasama natin. Walang kasama eh. Sas Pero lang. magkano kaya yung vlog? 900. 9. 900. Ito ay, nakuha na ito 1.5. Ati-atihan ata ito. Isa, Katutubo. Katutubo yan na ate-atehan. Yung igurot na buwas. Sa ako na awit. Nakalimutan ko yun nasa bahay. Kasi yun sa kanya. Maraming naghahanap nun. Unahanap po kayo bukas. sige, ano ko na lang bukas kung ano, excuse ko to bukas ay. Hanggang anong oras? Taga-saan kayo ha? Dito lang Maniko. Taga-Lingayen kayo? Oo. Sige, sige. Hanggang anong oras kayo nagsasarado? 5. Sige, bukas na lang po. Oo, sige, sige. Pratili. Ayun yung plaza ng Lingayen. Ayun yung simbahan ng Lingayen. Ayan yung plaza ng Lingayen dyan. At ito naman yung munisipyo ng Lingayen. Mayroong ng flyover connected dito sa pamilihang bayan. Location out. Right doon. Location out sa mga doktora sa kadoktora. Location out Ay, pasyente ko na, nagagala mo ka naman sa bahay. Thank you. Natalo na. Ay, Luki, ano ba kayo? O kayo? Hindi nyo lang tanay, bilang-bilang bahay. Kaganyan doon na mo si tanay, tuda, bahay, kapos tanay. Ilog yung mala, kumampat, ay parehas lang ta. Eh, natungkil mo la. Mamawag yan eh. Okay, shut out. Say, kulungan. Alis.
Alam, madam, alam parehas pinalag. Kaya nga ako parehas si Susi. Ha? Oo, kakay lang yun. Sa pigamit talon ng karamansil. Ah, Sa pigamit talon ng saluta sa kikilo. kami kapag daw siya 20, di 40. Ay, oo nga pala. Bakit mamuri talon natan? Talong lang yung binili ko kahapon sa amin, ano? Sa niya, wala naman. Metrog, yung kinuha ko. Oo. Oh, ayan na naman sila, Sel. Nag-umpo ka na naman sila. Mga Pilipinyana, pambata. Kain tayo. Parang kinya may ilabas, may kulay buhay. Ha? May kulay blue? Kami ng palde bro, may itim pula. 1,000. Aman lang pa so, ayos ba? 1,000 man. 1,000. Yung ganito lang. Yung mga ganito. 500. 500. Alam pa rin lang. Alin? Yung Maria Clara? 900 po yung Maria Clara. Red po. Opo. Wala po kayong mga mura lang. Wala po. Mabli kasi Maria Clara din. Ay, yung ano, ay yung bolero. Tapos yung alampay. Sel, yung bolero ka mo ay 500. Wala, kasi ano naman yung plan. Yung ganito.
Oo, ang kapilo, ang kapilo, hindi lang. Aling maglara pa na anak ko. Tamabli. Palta Tantikun. 890 tapos 874. Kain tayo. Kain tayo itlog na nilaga. Kaya makipit. Tatakot si Rosel sa camera. Dapat ito na lang palit tayo kasi Facebook itong isa. Ito naman ay ano, Facebook. Ayan, kain tayo, guys. Kaya lang kasi bakit ganito to? Ayan. Slim siya, promising. Kain tayo, ayan. Maglulugaw kasi ako dahil mamauran. Hi Joe, William, Asi, Bida, Leo Claudio, mega shout out. Thank you for watching. Please don't forget to like and heart yung aking live. Kain tayo ng itlog. Nagmimerienda kami ni Rosel. Itlog, ayan, nilaga na may lugaw with egg. Thank you for watching. Paki-likes ang heart po. Ay, paki-likes po. Paki-comment po kayo dito sa aking ano, live. O mag-off na ako. Ba't madilim siya? Pagkakasan ba? Ano pa? Simulaan. Kasali ba? Enggak. Bakit siya dumidilim? Kain tayo, kumakain si Queen Maria Passion in Trouble.
di bumanaya manay, so ana punto. Ay ka naman sing ano, berihin Hindi namin lasay. Ano yan, may wamanay. Pa-comment po kayo para makita ko kung sino nandito para ma-shoutout ko. Mag-off na ako dito sa Queen Passion. Mag-off na po ako ha. Maraming salamat sa patambay. Kung sino man dyan. Hindi ko makita Promising, I swear. So, bukas na lang po ulit. Bye!